Hi mga moms, good morning. So it's another day dito sa Hinaguan Nature Park. So medyo mataas ang araw, hindi rin makulimlim. So mainit siya ngayon. Ngayon naman tingnan natin. Ouch! Aray ko. Aray ko. Tingnan natin yung mga kasamahan natin. Ay, taray. Bakit Mars? Ha? Pa? Kaya mo yan, ikaw pa ba? Magagawa mo ng paraan. Okay lang, kayo nakakain naman. Bastos. Kami naman nakakain, so okay lang kahit palpak. Ganun ba yun? Mamaya na natin siya ipakita. Abangan nyo na sa kanya. Ay, wow. Pero, Parang feeling ko, dapat na toast to. Na-toast na ba? Mamaya na lang. Tapos yan, tingnan mo. Mamaya na. Doon na. So, gumagawa pa si Simply Amore po nung para sa kanyang vlog. So later, panoorin po natin sa kanyang YouTube channel and Facebook page yung kanyang ginawa. So busy siya, nandito siya. Ito yung mostly yung pwesto niya talaga. Tapos, so, yung ibang bakla wala pa po eh. Hindi namin alam kung nasaan. So, Mang, andito naman sa kantin, ang isa nating kusinera, ma'am. Si Rhea Filingera. Ha? Hindi ka nagluto? Ano ginawa mo? Ay, ng mga gamit? Ayan, oh. So, nice na po yung mga gamit. Hintayin ko lang si Papa. Baka weekend ko na yung ipaano dito. Yung saksakan. Parang dyan. Doon ka na sa rep, tsaka sa mga appliances, ano. Yes, anong chika? Hala, meron siyang isang napakaganda at mukhang malaking pasa. News for Mom Shiji. Pinuod? Ha? Hala. So, mamaya ako naabangan yan. So, for the meantime, yan. So, kami pala yung nandito ngayon. Si Britney ay umalis muna dahil meron pong inutos sa kanya si Brenda. Then, si Brenda at si Jigjig ay nandyan sa loob. Nandyan sila ngayon. Nagpapahinga sila. So, may mga iba pang mga bisita. Pagod po sila. So, take a rest for a while. So, mamaya, abangan iba pong mga kaganapan dito sa loob ng Hinaguan. Yung bayad sa hardware, hindi mo muna binayad? Bukas na lang yung hardware. Okay, thank you. Nabawas sila ng... dapat lang, no? Kasi nagbayad ako ng 50 kay Sita. Bayad na ba? Hindi pa. Wala pa, bukas pa din. Pero paid naman na yung Sita. Mahal na sa meeting eh. Ha? Bayad na siya. Wala na akong nasanla. Congratulations. Thank you so much. Delete mo. Thank you so much, Dana. I got this. Ulit. Na-miss mo, no? I miss you so much, 1 month. 2 months Sabi eh. ang struggle na. 2 months siya nawala. Oh. Months na ikaw. Kabayad ka kung visa ka interest. Dali, arabi kayo. At least nakuha ko na siya. This is... mga 2 months siya. Nagbayad pa kami ng isang interest ito. Ang interest tayo magkano? Sa 4K yata. Pila doon? 11. 11 and 2. Oo. So nakuha ko na siya. This is worth 252. Necklace tsaka di ano ka. Bracelet tsaka Necklace. bracelet tsaka necklace ko, guys. Oh, I miss this so much. Ding ding. So bukas dapat magbabayad na kami ng hardware ngayon. Ang utang namin sa hardware is 42,000. Pero bukas na daw kasi hiniram namin para makuha ko lang to ngayong araw na to kasi I'm so excited kasi nakuha ko na siya. Sana hindi na kita masanla next time. Ubos yung sahod ko ngayon, ubos yung ipon ko, pero at least nakuha ko na to. Bayad na si tindahan, bayad na yung tindahan ni Donna na binili kay mama, binayaran ko na. Si Donna na nagbayad sa akin ng 10,000, tapos wala na akong utang lahat-lahat. Thank you, no? Kaya sobra. Na-miss kita for 2 months. Huwag ka na magpasanla, please. Kasi hindi ka pa fully paid. Wala ka naman ng paggagastusan. Wala pa naman na. Wala, na-miss ko talaga siya. Wala yung bigat sa kamay ko. Ang kamis pala pag ganun mo. Kanang maanad, bitaw kabugat ba kaya akong kamot? Muanad kag suot sa mga ilahas nimo kay mura kag ang pangitaw nimo mawa no. Sinukamot masangla ang ba. Murag dili kompleto imong kuan. So after 2 months, nakaiyak.
Nakuha ko na siya for 2 months. Kasi nakakamiss yung ganito na bigat-bigat sa kamay mo. Yung minsan nga pagising ko, gumaan yung kamay ko, parang maalimbungatan ito ka. So 2 months na rin siya, nasanay na rin yung kamay ko na. Minsan nga malaman ko mawala yung anklet ko kasi nagulat ako, parang walang mabigat or something ba. Kaya alam ko pag may nawala sa akin kasi parang may something na ano. Pero ito, nasanay na rin siguro yung kamay ko. Oh, mabigat na siya ulit. Sana all. Sana hindi ko na siya maano. Kasi yung utang ko sa tindahan is 100,000, 160 lahat. Batang malik kulit. Ang Oh. ang binayaran ko this month sa tindahan is 160 kasi 70 yung utang ko sa mga pagkain natin lahat dito, 70,000 mga Nakuha ganun. sila na, oh. Mga alak. Lahat naman na yan Kaya kasi appeal pa man na sa birthday ano, mo. din mga pagkain ng mga babo, ay ng mga aso, di ba? Dami Tilapia. ng aso, pagkain ng mga isda, yung mga in order na ganyan. Tapos kaya umabot siya ng 160 kasi naguhulog ako sa bangko ni Cara, savings. Tapos may savings din ako sa kabilang bangko din kina Argel. Naguhulog din si Donna doon. So, ambot, ewan ko, gamutan mo ka kay Bimbo? Ay, wala kay Bimbo. Ha? Billiard. Billiard. Tapos, ano ni Mama? Mga maintenance ni Mama, meron siyang iniinom na tag 9,000 yata yon. Tag 9,000 na bote, yung parang, basta alam niyo na yun, mga ganun supplement. Tapos may savings din siya, di ba? Savings din ni, tapos pati din ng, binabayaran din namin na na mga yung, tag dito? St. Peter's. Oh. Insurance. Tapos, ano pa ba yun? Kuryente namin. 3 bahay? 3 bahay na kuryente. Tapos, Pero hindi dito sa farm bumaba. Sa solar. hindi ko alam. Bumaba. 5 na lang. Ayun. Tapos, ano ba binabayaran namin na? Hardware, 42,000. 42 na lang ang utang adto. Dapat 20 na lang. Kaso napagawa, ay na mga wala pa 20, mga 15 lang. Napagawa man sita ng kanilang mga bahay-bahay diyan. Pinarenovate man nila ni Daddy. Tapos, yun, yung tindahan na inassume nila ni Donna Tibimbo na 50,000, binayaran ko na kay Mama Sita. So, bayad na siya. Tapos mga sahod na trabante, bayad na. Wala na. And, ano pa Ang nang imong binayaran? yuta, wala pa. Yung last na babayaran ko na lang is 42,000 yung table lahat dito sa e-house na bato. Yung ipapagawa. So yun, ginawa na siya. Ah, ginawa na. I-deliver na yun siya dito next week siguro. And Pati yung mga i-install paso, nga sobrang dami. Kinuha ko na yun para mas malinis to dito, mas maganda. So sana mas gumanda yung e-house namin. Table niya is ano na siya, malinis, matibay. At sana wag galaw-galawin ng mga guests. Kasi intact na siya. Wag matumba para ba hindi mabasag. Parang bato na siya eh. Tapos, ano pa ba? So, yun. Ang natira na sa pera ko is 40,000. Kasi salamat sa lahat ng mga nagbayad gahapon ng utang kasi nabayaran ko yung ibang mga kailangan bayaran. So, for today's video, I would like to say thank you. 42 na lang. Kung saan, 42 na lang. Isulod na tanan. isunod naman tayo ng sahod. Kaya ako 12 na lang lagi. Ako 42. Pero may show naman ako. So, kita-kits tayo dyan sa may... Bukas, sa Minute Burger ako sa may Lugaet. Sa 27 naman, ay... 29. Ano sa ngayon mo? 27 Sa sa 28 naman, ay nandun ako sa Cleopatra Uptown. 29. Tanghali yon mga alas 10. Tapos sa gabi, ay nandun ako sa may rally, kick-off rally sa may Claveria. And then sa 29, Dipolog. nasa Dipolog ako sa may ZN Convention Center sa April. Dipolog or Pagadian. Sa April 4, I'll be judging Miss Moist. Basta UST Moist man. Sa April 10 sa April 5 nasa Bolong, Zamboanga City ako sa Mayla 4 for the Festival Churbanet and Rave Party. Sa may April 10, I'll be judging Miss USTP. Hindi ko alam kung anong department yon. So yan! Yun lang muna ang ating ipapakita sa inyo ngayon. And ayan, ngayon ay i-unbox na natin ang ating mga
perfume dessert. Oh, perfume. Ang ating mga perfumes na binigay ng regalo ko. So, let's go.